pick upin natin yung bagong XSR 155 na bigay ni Yamaha for Motobuild Pilipinas 2021. Thank you Makina Moto, Sir Zach, to be representing Mindanao for the Motobuild Pilipinas 2021. Pinaka-struggle namin sa build is yung mga parts. For example, yung resin namin, kailangan naming tipirin. Kasi pag mag-order pa kami ng panibago, masya-short na kami sa oras kasi holo-sulo kami. It will take around almost a month bago dumating yung parts from Luzon papuntang Sulu kasi nasa dulo kami. So yung mga gulong, everything dapat settled na, tapos yun na yun. Wala na akong chance na pipili ng panibago or ito dapat papalitan ko ng ganito, wala na. Kung anong yun, kung ano yung nandun sa akin, dapat I should make it work. Tapos na yung art project natin, Cafe Racer by Wave Industries Customs. Salamat po. She said, baby, I still love you, but sometimes there's nothing left to do. Oh,